Yan, good morning kapadyak, good morning Philippines! Welcome to my cycling diary! Kasama ko ngayon, birthday boy, si Kuya Rene Fernandez. Nakaraan pa yun. Ilan taon ka na po, Kuya Rene? 65. Ayan, 65. Oh, malakas pa. Matagal na namin kasama to. Dagat-dagatan years pa, di ba, Kuya Rene? Anong taon yung mga 80s, di ba? 80s yun. Ayan, 80s pa lang, nagbabike na kami nito ni Kuya Rene. Shoutout muna, Kuya Rene. Shoutout muna. Mga fans mo, yung mga fans mo. Mga kaibigan, happy birthday sa aking sarili. Birthday boy at 65. Anong kailan yun? April? 24. 24. Ayan, dito kami ngayon sa R10. Mayroon tibing karera. Ayan, nanood kami nanood kami. Mga kasar lang kami. Dala ni Alexis, saka ni Ian. Yan, R10 tayo ngayon. Medyo marami rin. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32. 32 sila lahat. Ayan, oh. Open amateur. Walang pro ngayon. Puro amateur lang. Ayan, may tatlo agad bumanat. Mainit na mainit. May isang OnePiece doon, oh. Tapos yung isa long hair. Tapos dala-dala ng navy. Ewan ko lang kung ano pangalan nun. Pero naka-navy siya. Ayan, siya pa rin ang breakaway, oh. Long hair, tapos yung naka-black, all black. Mga OnePiece boys nandito, Patrick Blancaflor, oh. Tapos yung holder natin, si Jeff, yung nagpang-5 kahapon sa MCC.
Ayan, no? Binanata na ni Brad Jeff. Jeff Gatchalian. Binanata na niya, eh, oh. Binanatan pero hindi pa nakakalayo. Binabanat-banata na ni Brad Jeff, oh. Kasunod niya yung naka-navy, Bolita, si ano, Selvin, Noble. Dami rin sila, eh. 32 sila kanina bilang natin, eh. Binanata na nung defending champion si Lloyd. Yung nakaraang R10 race natin dito, yun ang nanalo, yung naka all black na nauna. Ayan, oh. Umagwat, oh. Umagwat siguro ng mga 20 meters si Lloyd, oh. Ayan, oh. Si Lloyd. Yun yung nanalo nung nakaraan. Kaya malakas din yun. Pag nakawala yun, medyo may tulo yun. May go for gold, oh. OnePiece boys nandun.
Ayan na, rematehan, no? Rematehan. Navy ang nanalo, Navy. Navy, si Patrick, si Lloyd, si Jeff, Selvin. Naka-Navy ang nanalo. Sino kaya yung naka-Navy na yun? Mamaya, interviewin natin. Kasama natin ngayon, bagong champion ng R10. Bali nung nakaraan, si Lloyd ang nanalo. Ngayon, si, ano pangalan mo, pre? Ano pangalan mo? Po, Almond Biagan. Almond Biagan. Taga saan ka? Tondo po. Taga Tondo. Navy ka ba talaga? Navy ka? Hindi po. Idol lang. Ayan, si idol mo sa Navy. Si Kuya John Paul po. John Paul Morales, yung dakilang sprinter natin. Shoutout muna, shoutout. Mga bossing mo, mga bossing. Shoutout po sa kasama ko si Lloyd and Kayan, pati Don Simon. Katim mo pala si Lloyd? Pati yung katim ko na sumilang cycles. Nung nakarampang ilang ka? Pangapat po. Ayun, pang-apat ngayong first na. Ayan, si Lloyd. Ano yun ulit? Lloyd and Kayan po, pati si Don Simon Estela. Ikaw, ano pangalan mo, pre? Almond Biagan po. Almond Biagan, taga Tondo. Ha? Abangan natin yan. Shoutout po sa Team Sumilang Cycles. Taga saan yung mga sumilang na yan? Tondo lang din po. Ayan, mga batang Tondo, nagsisibulan na, mga R10. R10 champion. Almond Sumilang. Ay, Biagan po. Biagan. Yan. Shoutout po kay Angela. Yun, Angela, ha? Bossing natin sa Masters. Ba't parang konti lang? Ayun yung defending champion, no? Naka-white siya ngayon. Yan, start na sila. Bilangin natin, ha? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 sila. Kasama to, ha? Yung nakakulay black, 16. Mga kapadyak, ano to? Mix to, may mga bata, pero yung mga bata halos beginner status to. Ayun, no, si Elmo Dueñas, Aldrin. Si Aldrin nagpangatlo kahapon. Si Bostasio, yun, no, nakapula, oh. Bossing na bossing yung sipa, oh. Ayan, medyo umuunat na pero wala pa rin breakaway. Si Aldrin, no, pangiti-ngiti lang, ha. Nag-third kahapon, Aldrin. Boss Rodman, no, wala pa eh, oh. Kalmadong-kalmado. Boss Rodman Escobar, nanalo kahapon, 4 silang rematean. Ayan, oh. Trangko-trangko ng bata, oh. Bali, mix newbie to and masters. Ayun yung defending champion, oh. Naka-Colnagon jersey, oh. Boss Tasio. Thank you, Patrick Blancaflor sa soft drinks. Nag-second kanina. May nag-init na. Si Ben Lacaba. Ayan, oh. Ben Lacaba, oh. Ini-stretch niya yung grupo, oh. Pangalawa yung defending champion natin. Si Boss Tasio natin, medyo nasa likod, oh. Ayan, oh. Si Ben Lacaba pa rin. Ayan, oh, inaangatan, oh. Yan yung champion natin sa Emma Town. Tapos sinusundan siya ng defending champion. Tapos si Rodman, yung champion kahapon. Puro champion pala yun, ah.
Ben Lacaba. Medyo pinapatiningan ni Ben, oh. 10 laps daw, sabi ng komisar natin dito. Ayan, oh, si Ben pa rin. Ayan, high mode sila ngayon. Yes! Ayan, 10 laps daw, sabi ni komisar. Ano pangalan mo, boss? Rito Abelilla. Nandito kami ngayon, R10. Shoutout muna yung mga TRR boys. Mga TRR boys. Kumusta si Loloy? Ayan, si Boss Loloy. Wala ka ngayon dito sa R10, ah. Ayan, oh. Si Ben Lacaba pa rin. Kasunod si Apok, Rodman, Aldrin. Si Aldrin, oh, may partida, may bago. Tapos yung defending champion natin. Kasunod, panlima. Si Boss Tasio, parang wala na, gumarahin na yata. Yan, kasama ko ngayon sa R10, ninong ko. Ninong si Johnny Silvestre. Mga ninong ko, mga goping siya. Ninong Ogo, Ninong Johnny, tsaka si Ninong Elmer Kupkupin. Nong, batiin mo yung mga fans mo, mga fans mo. Hindi, wala, hindi na tayo mag-senior, hindi na pwede magpapatay. Laos na. Ayan, mga ninong ko yan, mga bata pa ako, yan, tumutulong na sa akin yan. Ninong Johnny, Ninong Ogo, tsaka si Ninong Elmer. Dito kami ngayon sa R10. Pre, nyari pre! Ayaw na daw ni Manager Tasio. Kumilos na si Rodman, yung nanalo kahapon. Aldrin, Ben, Elmo Dueñas. Yung defending champion natin, nag-observe lang, oh. Last 8 laps. Last 8 laps, dala-lala pa rin ni Rodman, oh. Rodman Escobar, kasama niya si Boyet Gayes, Aldrin, Apok, Elmo Dueñas, tsaka yung defending champion, oh. Yun, oh, nasa likod lang, oh. Yan, nagbuat pa rin sila Rodman, oh. Rodman, tsaka si Boyet Gayes. Agwat sila mga 20 meters. Si Aldrin, si Ben, si Apok, Elmo Dueñas, tsaka yung defending champion natin. Maya, verify natin pangalan yan. Solo breakaway na si Rodman. Breakaway. 11 seconds behind yung peloton. Dala-dala ni Ben Lacaba, Apok, Aldrin, Elmo Dueñas, tsaka si Bay, yung defending champion natin, oh. Mukhang si Rodman na naman. Kapapanalo lang kahapon yan. Nanalo kahapon yan, 4 sila kay Matehan. Pero ngayon mukhang magso-solo breakaway. Ang may dala-dala si Ben Lacaba, oh. Malakas din yan, naka-giant, oh. Ayan, oh. Ben Lacaba, Apok, Aldrin, Elmo Dueñas. Ayan, oh, si Tondo Boy Echano. Ano po nangyari? Ano po nangyari? Ha? Wala, naipit sa truck. Naipit sa truck. Kaya na kumalas. Abot na si Rodman. Iba naman ang ano, si Ben pa rin, oh. Si Ben Lacaba agwat. Mga 5 bike. Hinabol ni Aldrin. Si Bay nandun pa rin, malakas yun. Si Ben pa rin, oh. Ben Lacaba, Rodman, Aldrin, Elmo Dueñas, Apok. Si Bay nakanganga na kumilos na yung breakaway natin. Last 4 daw breakaway, ano, si defending champion si Bay, sinundan ni Elmo, Rodman, Aldrin, Apok. Nagrogi yata si Boss Ben, Boss Ben Lacaba. Oh, yung singhap kanina, oh, yung defending champion natin si Bay, oh. Elmo, Rodman, Aldrin, Apok. Nagrogi si Ben, panayang banat kanina niya, no? Ano sabi mo, ano, boss? Sabi mo ako niya, kinukuha mo. Ayan. Ba't di ka kasi sumali? Wala nang binawan din na. Wala, physical na lang. Ayan, physical na lang daw siya. Physical na lang. Ayan, isa na uli sila. Ben Lacaba ulit, oh. 2, 4, 6, 7 na lang silang natira. 7. Naman, oh, naka-recover na naman si Ben, oh. Umagwat na naman, oh. Dala-dala na naman ni Bayo, yung defending champion. Last 3 laps. Ito, Ayahay Ride. Nagkagrogihan. Ayahay Ride. Yung defending champion natin, iiling-iling, oh. Pero malakas yan. Last 2 laps. Last 2 laps. Yung defending champion natin, umiiling-iling, oh. Ginagamit niya yung kunwari lobat technique. Yan. Last 1 laps. Ayahay mode, oh. Talagang nagsisikip na ng ano, ng sapatos si ano, Elmo Dueñas. Andun pa rin yung defending champion natin, nasa likod, oh. Yan, last lap. Malakas rumimati dyan si Elmo Dueñas saka si Rodman. Pero wag silang pasisiguro dun sa defending champion natin, si Bay. Ayun, oh, yung nasa likod lang yan. Pero malakas bumuelo yan. Si Bay.
Umalat sila sa kalsada, ha? Oo, banata na yan. Ayan, si Rodman na nakikita natin dito. Rodman, Elmo Dueñas. Rodman versus Elmo Dueñas. Ayan, si Elmo Dueñas. Ben Lacaba, pangatlo. Pang-apat si Apok yata. O si Aldrin, hindi umubra yung defending champion natin. Kasama natin ngayon yung world champion ng R10, si Elmo Dueñas. Oh, ano masasabi mo? Ano masasabi mo sa panalo mo ngayon? Nakachamba lang. Ayan, second sa kanya kanina si... Kasi may demote pala, mayroon na nag-first dahil yung taga-routine, kailangan daw yun ng first. Kahit pangapat siya, pero first pa bali second ka ngayon. Second lang ako kasi... Sino ang first ngayon? Kung sa kanina talaga, first dapat ako. Kaya lang, mayroong demote na kailangan yung routine ang manalo. Yung kanina, yung nanalo ng isang linggo. Oo, yung pangapat, yun ang magiging manalo kasi taga-routine. Ayun. So, meron palang ano Pero dito. hindi ko alam kasi hindi naman sinabi ka. Ayun. Ang nanalo ngayon, yung nanalo uli nung nakarang linggo. Kasi- Si Bay yata yun. Si Apo, kasi ano eh. Si Apo? Oo, kasi pangapat siya pero ang ano sa kanya, first dahil Taga dimot dito. na taga rito. Ayun. Si Apok pala ngayon ang champion. Second lang pala si Elmo. Second Shoutout lang. muna. Shout out ko sa mga boykani na hindi kayo pumunta rito sana Medyo pinagpawisan ng konti, no? Pinagpawisan ng konti. Pinagpawisan na ng konti. Ayun. Hindi namin alam na may demonstran. Hindi ko alam. Susunod, alam na natin. Ah, Ayan. sunod, alam Sa na. R10. Next Sunday, dito ulit tayo. Next ha? Sunday. Ayan, bakit medyo pawisan tayo ng konti. Pawisan tayo ng konti. Yun. Ayan, kausapin natin ngayon. Ito pala ang champion, hindi si Elmo. Bali, meron palang handicap rules dito na All R10. all R10, sila ang mananalo. So, ayan. Kausapin natin, interviewin natin. Ang pangalan mo, pre? Apok Hernandez. Hernandez ang nanalo. Ano masasabi mo sa panalo mo kanina? Siyempre, Chamba, tsaka thank you sa mga OnePiece. Ayan, OnePiece boys, oh. Kalaspag boys. Kalaspag boys. Thank Yan. you, Shoutout thank you, yung mga bossing, mga manager. Mga manager natin, sila Boss Cesar, Sunny, Goni, mga OnePiece. Tsaka sila Boss Rodel. Yes. Salamat, Kalaspag. OnePiece boys. Okay, Boss Obek, bike ka na. Thank you. Ayan, congratulations. Okay, thank you.